Welcome back sa channel ko mga kalyabe. Ito may gagawin na naman tayo ulit for HK1 semi-electronic, no. Bali general overhaul to dahil may tama yung piston nito at saka yung crankshaft nya, no. Kami magtutuloy na ito kasi naumpisan to ng mga kasama namin, kaso medyo busy sila kaya kami na magtatapos ng anong gagawin. Medyo may kahirapan kasi nga kung mga parts nito hindi namin alam kung kompleto pa o may nawala na, pero tingnan natin. Samahan nyo kami mga kalyabe.